Joshua. Ayaw ko ito. Sa ganda ni Joshua, aantokin pa siya doon. Magkita nga doon doon. Anong hapon yan? Nagpila mo.
Siya na, no? May call ba? Quality na naman pala yun. Buti pa ako sawi. Ano? Siwala o. Siwala. Saan? Ano, boyfriend? Oo? Ikaw, may girlfriend ka na. Yung si Boy Bali kaya, hindi pa tanga-tanga yun. Friend? Ang tagal. Piloto yung mga. Niloko na tayo minsan yun eh. Inayos ko na. Putangin na pag yun. Hindi yun yung sinabi dati, no? Laki. O, kaya nga ngayon eh, ewan ko, hindi naman sinamahan ni Arnel eh. Mami, dapat tinanong ni Arnel yun, no? Hindi ko sinama. Yung huling punta. Sobe, pumunta daw yun. Saan ko siya? Ano? May bale? Oo. Babang kata. Sabi, pinunta na daw ng linggo. Kaya nga pumali na eh. Baka niloloko tayo, no? Nangyari na dati yan eh. Sabi inayos niya, hindi naman eh. Makapali na. Bumili ka ng packet tape. Packet tape yung dyan, ref. Hanap mo nga pa ng ano yung pinapasok sa atin. Okay, ito mo kung salad mo. No! Atin mo na. Summer class. Sa to may summer class.
Oo, tama, kaliwa siya ngayon. Kanan naman. Kanan sa ito. Oo, Tinatamad niya magmaneho. nakakatawa na yun. Yung daw yung kapatid niya, no? Ni Joshua, yung nagmamaneho, walang lisensya. Sino ba yun? Ano Si kwento ko Rio? gabi? Hindi, si ano. Bonbon? Parang nakatakot Si yun. Joy. Sino Ron Joy? Ah, si Ron Joy, si Joy Joy. Sino Joy Joy? Ano eh, pamangkin mo? Saan ang mamanehong walang lisensya? Sabi eh, ano daw, nag-try daw yung sasakyan nila. Hindi nila. Rio? Dito pa daw. Oo. Oo. Dito pa daw si Joy Ang Joy. lapit Kaya daw daw. marunong mag-drive. Oo. Kaya nag-pass daw si Joy Joy. Oy, wala. Bakit emergency? Wala. Gagala, ano lang, stroll lang. Oo, putang. Nakakatakot yun. Sinabi niyo kay Kuya, bagay, nasa Canada na yun. Hindi, tulog si Kuya eh. Eh, ayaw ni Kuya turuan yung mga. Pero, lumampas na siya. Hindi. Pero, oo. Nakakatakot siya. Tuwa ko yun. Kay Joshua. Bakit si Joshua hindi marunong mag-drive? Wala kang doon lisensya. Sabi ko Kuya Mark. Ayaw pa sabihin hindi ka marunong. Sabi ko, tira-tira siya eh. Joshua eh. Driver na daw. Parang nga rin, nasa ano siya eh. Taas siya, sabi sa Nasa kurbada siya, nalipad. Bawal, ano yun, delikado yun. Sabi sa'yo, hindi marunong to eh. Oo, ina kinain o. Nasa kurbada eh. Nalipad. Ano nga? Munti ka na siya, o yan. Ayan na. O yan, o. Iiwasan niya yan, o. Hindi siya marunong, o. Ano nga sa... Sabi ni Kuya. Diretso ka lang. Buti presidente eh. Uupo na lang eh. May driver eh. Ikaw Kuya. Naka, wala kang maasahan dyan, Joshua. Dapat kaya tokin yun. Nagdaldal yun. Ayaw mo turuan Kuya eh. No? Ganyan. Iwasan mo, tangin. Lumalabas ang ano. Wala naman siyang paro. Tour guide. Huwag ka may kasama ka namang paro. Unlimited. Kakaling na ako. Ma, ano ba sa... Oh, yeah. Yan pala pag yun. Bumano ka lang. Ayusin mo. Kung makapag ano te? Ayun, umayos ka.
Genre ba yung airplane, no? Ay, dyan Ayun, na dali rin, yun. oh. Airport, dyan rin. Ayun, Yun, oh. oh. Laki. Nakasabit na ngayon. May asset na college. Yan na yung papuntang Naiya, no? Oh, yung likuan, ano? Oh. Kaya ba tayo sukat na? Malapit na. Ay. Oh. Ikabot mo dyan. May Diyos mo. Pati ka sa ano ba yung 395? Dalawa na yun. Oh, Isa lang.
390. 5. Oh. Mahal naman yan, 5 piso lang yan. Gusto tindahan yung petrol. Dalawang 390 per piano pa ito yung Huwag na. doon pa daw sila sa shelf of Asia. Mm. Namimili daw si Ayman ng maleta. Buti daw may nakita silang buy one take one. Tapos is pag naka 799 sila, may libre pang chinelas ng Momo. Oo, yung shop. Sa MOA sila. Sa MOA. MOA yun. Kwento si Ayman. Sabi niya, sama daw po siya dito. Tapos pero nakulas daw. Tapos sabi niya, sarili kong ano yung kita. Tapos sa akin, ticket. Galing, no? Siya, sorry lang. Ilang naman. Ano yung sa kay Toy Toy, nung ano mo baka sa Canada. Napakalo ng ano na Sukat na nga. Ayan. Malamit na. Ate, kasi pangalan siya rin. Lagi na nga lang doon yun nga masarap doon na experience mo yung snow. Pag walang snow doon. Parang ano lang po eh. Baga lang. Pinapatakang ka ng yelo. Sabi niya, magano, pag-isipan. Kasi mahal yung pag-ako. Matapang. Pag sumigip na yan, alabang na. May toll gate pa tayong dadaanan. Oo. Isa pa. Ayun o. Meron pa ba? Ayun o. Nagtatampan card. Parang dire-diretso yun. Dire-diretso yan. Ayan, yun lang. Jingle daw na ito. Dire-diretso yan. Gigilit lang. Oo. Dito ka sa SLEX, Laguna, Batangas, keep right up. Keep right ka lang. Papuntang Sapote kasi yung kaliwa.
toll gate pa rito, wala na. Wala na. Diretso na tayo. Oo nga, ito yung masikip, dalawang ano na lang. 2 lanes. Pero magkaintad lang yung dalawa ni Jethro. Kaya taon na yun. Seven lang. Alam nga, magna-9. Kailan magna-9? Kailan magna-9? Ate, tama nga. Okay. Oo nga, no. Pinsan yan. Dito mo yan. Dito mo yan, ano?